guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unboxing ulit tayo ng package. Pero hindi ko siya in-order. Galing po siya kay Princess Jelia. So, hello sa'yo, Princess Jelia. And, ayun. Ito po siya, guys. Ayan. Di na pa ako nagdala ng gunting dahil pwede nyo po pala siyang i-open dito. Ayan. So, ayan. Ito, papakita ko sa inyo kasi baka makita ninyo. Ayan. Ito lang. Baka makita ninyo yung address at baka ma-scam ako. Ayan. So, ito siya guys. So, open ko na siya. Di na ako ng gunting kasi pwede naman siyang mai-open kahit na walang gunting. Ayan. Na-open ko na po siya. Binabawi ko na po ang aking salita. Na-excite ako sa naman. Sobrang excited ko sa araw ko hinintay ito eh. Wala. Stop lang. Nakarap po siya. Kita niyo po siya. Nakarap po siya ng na-excite ako. Ano ba yan? Open ko na po siya. Gunting ko. Ay. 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 Ito ang tawa dito. Tahimik. And susubukan kong hindi mag-smile. Hindi ko kaya. It's the moment of truth. Purple. Bubble wrap, bubble. Okay lang yung pagputok-putok niya. Huh? It's the moment of truth. Ay. Pero kinikilig ako. Pero po to yung glue. Ha? Mommy? I got it glue. I got it glue. Thank you po, Princess Jelia. Thank you din po kay Tita Rosaline. Maraming salamat. Naka-box dito. Ay, ano ba yun? Tawa ko ng tuwa dito. Meron po siyang pink glitter glue. Ito po siya. Pink glue. Tapos, meron din po tayo dito. Color green. Ay, color green. Color green. Talalalalang. Ay, saya ko. Ay, gadas. Ano na? Ay, saya ko. Ito po, nagbigay po si Tita Rosalina, si Princess Jelia, itong blue na glitter glue at itong red. Meron ding green. Meron ding pink, ang favorite color ko. At eto! Ito po siya. So guys, kung gusto niyo makatanggap nito, ay, ano ba yun? Pinapawisan ako. So yun guys, yun ang gift sa akin ni Tita Rosaline at ni Princess Jelia. Kilig ako. Oh my God. Look at that. Oh my goodness. Oh my goodness. Ayan. It's a new glue. At okay, so guys, ililink ko po. Sorry guys, pinagpapawisan ako. Makikita ninyo. Kasi pinatay ang electric fan para hindi ninyo marinig yan, para may good quality naman. Ayan, oh. Malinis na ang camera natin. Nung isang araw kasi malabo, kaya so, ayan. Kinikilig ako. Ito na po siya, guys. Ayan. Mag-subscribe na kayo kay Princess Jelia. Ang name niya lang ay Princess, tapos Jelia. Ililink ko ang kanilang channel sa description box at meron ako ipopost na video sa community
ko. So, ayan, i-check nyo na lang siya, guys. Ang OA ko na, pero, ayan, masaya lang ako. So, ayun lang, guys. Thank you for watching this video. At kung nagustuhan nyo ang video na to, na-appreciating nyo, i-like nyo na. Gagawa po tayo ng galaxy slime chat. Ang saya ko. Wala lang. So, yun lang, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. So, soon, meron tayong slime supplies haul. Bye.